back to my YouTube channel, and for today's video is nakikita niyo naman yung title, How I Boost My Breast Milk Supply. So, paano ko ba binuboost yung breast milk supply ko? So, this video guys, I hope it will help you. Kasi nga, itong video na to is very helpful talaga siya sa akin. So, kaya gusto ko siyang i-share sa inyo. Alam ko maraming mommies dyan na nag-struggle sa milk production nila. So, gusto niyo itong video na to, please samahan niyo ako hanggang sa dulo. Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan. So, without further ado, let's get started. So, ito yung mga kailangan mo guys. Malunggay. So, nakikita niyo naman yung malunggay. It's very fresh. So, ganyan siya. Kailangan mo lang siya patpatin para maging ganito siya. And Milo. Milo everyday. So, i-share ko sa inyo kung paano ko ito gawin, guys. So, ayan na siya. Kumukulo na siya. So, kailangan na natin lagyan ng malunggay. So, yung malunggay, lalagay natin dito. So, kung ikaw ay nagtitipid, this is good for you, mommy. Yes. Kasi ako, nagtitipid ako. Nag-try ako ng mga yung mga capsule na ano tawag niyo? Basta may tinatry ako ng mga capsule na makakatulong din siya sa pag-boost ng milk. But, sobrang mahal niya. So, ito yung naisipan ko. Kung hindi ako nagsasabaw always. So, ito yung iniinom ko. So, I drink this twice or thrice a day. Kasi para marami talagang gatas na lalabas. So, wait lang natin ng mga 2 minutes until mag-change na talaga yung color. Yung gatas talaga ng malunggay is nahahalo na talaga dun sa tubig. So, ayan na siya. Sobrang kumukulo na. At tingnan natin yung sabaw kung okay na. So, medyo okay na siya. So, ihain na natin. Kailangan mo lang ng ganito, guys. Kailangan mo ng ganito para pansala lang ng dahon ng malunggay. So, ito, hinalo ko na yung Milo. So, may nalagay na ako na sabaw ng malunggay dito. So, idagdag ko pa to. Iubos ko lang ito lahat. So, yun lang. Kung magtimpla ka lang ng Milo, ito yung ilalagay mo para at least, kahit nag-iinom ka ng Milo, yung pangsabaw mo, very healthy. Kaya, nakita niyo naman, pwede mo pa to twice pakuluan. Pero ito, ihahalo ko na siya sa sabaw kasi magluluto naman kami ng gulay na. So, yun lang. Haluin mo lang masyado yung Milo mo. Tsaka pwede mo na itong inumin twice a day or thrice a day, depende sa'yo. Pwede mo din siya lagyan ng gatas, guys, para so then guys, itong video na to is binibase ko lang siya aking experience as a breastfeeding mom. So based on my observation, ito talaga yung isa sa mga nakatulong sa akin na pag-boost ng breast milk production ko. So ito lang, very simple lang talaga siya. So hindi naman na ito lang talaga yung gawin mo. Di naman na pag mag-inom ka na talaga nito, lalakas talaga yung milk production mo. Kailangan mo din talagang kumain ng mga masustansyang pagkain para yung madala ni baby is healthy na din. Kain ng mga prutas, tsaka mga gulay-gulay talaga. So, ito lang talaga yung isa sa mga way kung minsan nauumay na akong kumakain ng gulay or mga ganyan. So, at least, habang kung naghahanap-nag-crave ako ng mga dry foods, ito yung pinapartner ko. Para kahit pa paano, meron pa rin papasok na pantulong para sa paglakas ng gatas ko.
So, very yummy talaga siya, as in. Mafe-feel mo din yung lasa ng malunggay talaga. Kahit may Milo na siya. So, ito lang, ubusin mo lang to. Pwede mo to siya inumin ng twice or thrice a day talaga. Kasi, nung nag-start talaga ako nito, grabe talaga yung gatas ko, guys. As in, super. Ano talaga siya, yung basa na always yung damit ko. Then, parang 3 hours lang or wala pang 3 hours, bumibigat na ulit yung dede ko. So, yun yung isa sa mga observation ko na isa talaga to sa nakatulong sa akin na almost 7 months na ako nag-breastfeeding kay baby. As in, exclusive breastfeeding talaga ako. So, kung aalis ako, nag-pump lang ako. Nagbabaon ako ng electric pump. So, yun lang. At saka, nakatry naman din ako ng ng mga capsule. Meron naman ako na-try, pero kaya nga minsan ma-out of budget ka kasi medyo mahal baya din siya. So, medyo mahal. Tsaka, meron naman din yung mga tea na gitry ko. Maganda rin naman yung mga tea, pero minsan, parang yung lasa kasi, di ba? Iba kasi talaga yung lasa ng malunggay. So, medyo mapait-pait siya, guys. So, yun. Kung gusto mo mag-try ng may lasa, hindi mo mapifeel masyado yung sabaw ng sabaw ng malunggay. So, ito na yung gawin mo. Pwede mo to siya haluan ng gatas. So, kailangan lang talaga, mamis, ano lang para tayo dito. Kailangan lang natin lang isipagan na magawa nito. Kasi, din siya masyado. Yung, nakakapagod din mag-ano ng malunggay, diba? Kasi kailangan mo talaga yan siya, kunin mo yung mga subok-subok. Pero sa akin, hindi ko naman ginakuha yung talaga yung mga subok niya. Kasi, sustansya naman din yung mga ganito niya. Kita nyo? Sustansya naman ito. Minsan ginahalo ko na lang ganito siya. So, yun lang. I hope nakatulong din to sa inyo. At alam ko hindi ko masyado na i-deliver yung anong dapat kong sabihin. But, naiintindihan nyo naman siguro yung mga sinasabi ko. So, shoutout na lang ako sa mga mommies dyan na sulit talaga nagbe-breastfeeding. Ang sarap talaga sa feeling, moms, no? Yung feeling na every time magdede na si baby, yung bonding nyo talaga, hindi lang ito usapang breastfeeding, mom, kundi yung bonding nyo talaga as mag-ina ng baby nyo, diba? Sobrang iba sarap sa pakiramdam na parang yung love nyo bawat isa is parang connected talaga masyado. So, yun lang, guys. I hope this video is nakatulong sa inyo at comment nyo na lang kung ano yung mga suggestion nyo na gusto nyo pang i-vlog ko. Itatry natin kung kaya ko pa. So, maraming salamat. At kung ikaw ay bago pa sa aking channel, guys, don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the notification bell button below para at least ma-notify kayo sa aking next video. So,